Yan, magandang araw mga kapatid, Noxky Vlog. Andito ulit tayo sa Yamaha 3S, Guagua, Pampanga, para dito sa bagong kulay na naman ng Mio Paseo 125. Ito yung matte orange. Yan o. Ganda ng kulay niya. So, abangan natin to mga kapatid. Pero bago yan, ay huwag nang kalimutan na mag-subscribe sa aking channel, and then click mo na rin yung notification bell para updated tayo sa mga sulit ko pang videos. And patuloy nyo ako i-follow sa aking Facebook page na Noxky Vlog. Stay tuned po. Noxky Vlog. Bago na namang kulay ng Mio Paseo 125. Ayan, makita natin yung matte color niya na kulay orange. Yan, pansin na pansin to sa kalsada pagka nakita nyo mga kapatid. Tapos isa pang maganda dito, ngayon ko lang din napansin, no, na para siyang cellphone kung titingnan natin, kasi nakapatayo yung kanyang gauge, no. Tapos may pin dito na rin siya dito sa baba para sa panel gauge niya, ano. Ayan, so halos same specs pa rin naman ito nung previous model na vlog natin dito sa Mio Paseo. Konting dagdag na lang, no. Meron din siyang Yamaha Connect, no, pwede natin i-connect yung ating mga cellphone. Then pocket, ayan, meron dito sa side na to na may cover na siya, so secured na yung ilalagay natin gamit dito. Tapos nandito pala yung kanyang susi, no. Ayan, then naka shutter lock key na rin siya dito. Tapos added features, meron siyang USB charging port dito sa loob, no, pero naka lighter type ito, no. Bibilan pa natin ng USB type mga kapatid. Ayan. Tapos yung hook niya dito, yan, kagandahan, merong lock, no. Ayan, pag tinaas mo, pag binaba mo, may lock na, hindi na matatanggal yung ilalagay natin dito. Tapos dito pa pala, no, hindi natin na picture noong nakaraan, meron din siya dito ang utility hook, ayan, no, kabilaan. So marami kang pwedeng mailagay dito, kabilaan yung sabitan niya ng pinamili, or yung tinatawag nga natin na gulay board niya, napakalapad. Tapos dito na rin yung kanyang battery dyan, no. Tapos dito, tingnan natin sa side na to, ito naman yung Paseo, mga tatak nakalagay, tas green yung kulay niya, tas white dito. Pansin na pansin talaga yung kulay niya na orange. Then sa taillight, yan naman yung itsura, may Yamaha siya dito, then matte black, tapos orange na naman yung pinakalikod. Then yung signal light niya ay naka halogen bulb, no, taillight dito. Tapos sa fender, ayan, naka straight lang siya pababa. Then may reflector pa yan dito sa may pinakadulo niya. Then dito makikita natin yung kanyang blue core hybrid na nakalagay dito, naka clean emission na mga kapatid itong motor na to. Yan, tapos sa kanyang lever, ito meron siyang brake lock. Once na lagay yung motor natin sa mga incline na lugar, pwede natin gamitin ito para hindi umusad yung motor natin. Yan, safety features nito. Then dito sa headlight, ito makita natin yung headlight nya, LED na, tapos naka oval shape din, high and low yan. Tapos dito sa gitna, meron siyang black, matte black yung kulay. Tapos may, sa gitna niya yung logo ng Yamaha. Ayan. Tapos yung signal light, ito naman, no.
pa-oval shape din siya. Tapos valve type pa rin ito, no? Sa kanyang fender sa harap, napakabalgi. Kung titingnan nyo, halos konti na lang yung laki ng harap sa kanyang fender, no? Ayan. Tapos matte orange din siya, no? Sa harap ay naka disc brake na tayo dito. Ayan. Yung caliper naman ay naka single pot. Then sa gulong ay tubeless na. Yun yung kagandahan. Then Dunlop yung gulong nito. Ayan o, ganda. Tapos ang size naman dito sa harapan, so tingnan natin. Ayan, ang size dito sa harap ay 110 by 70 by 12. Then sa likod, same size na 110 by 70 by 12. Then drum brake naman yung preno niya dito sa likod. At naka single shock tayo dito. Ayan o, yan yung stock niya na shock. Naka kulay black lang siya, no? Tapos air cooled. Wala na rin itong kickstarter. Ayan, yung kanyang panggilid. Then may tatak ng Yamaha dito. Then sa side stand, meron tong kill switch. Ayan, safety features na yan sa mga motor ngayon. Then meron din siyang footdex dito. Ayan. So same din sa mga Yamaha scooter, napipilip din siya. Then center stand, okay din, no? Malaki din yung metal na ginamit. Din pati yung spring, napaka heavy duty na ito. Pati dito sa upuan, pati napakalapad ng upuan niya hanggang dito sa may OBR, no? Ayan. Tapos sakto lang din yung lambot, no? So komportable din yung biyahe natin dito. Napaka easy gamitin itong motor na to. So hindi lang natin mabuksan yung compartment niya. So last vlog natin dito, nakita na natin yung compartment na ito. So ayan po yung maiksi nating view dito sa Mio Paseo na kulay matte orange, no? Sa mga naghahanap ay meron pong available dito sa Yamaha 3S Guagua, Pampanga. So i-flash ko na lang din yung cash and installment nitong unit na to, no? Yan. So punta na kayo dito at hanapin nyo si Sir Raymark Gabiola para ma-assist niya kayo kung paano yung process dito sa mga motor nila, no? Hindi lang dito sa Mio Paseo, kundi sa lahat ng mga unit na available dito, no? Ayan. So yan lang po mga kapatid, maraming salamat sa panonood, and then God bless po sa ating lahat. Stay safe always.